guys, good morning. Ayan, nandito po tayo ngayon sa disyerto. Ayan po yung araw. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo malabo kasi ano po yan, mga pag po yan. Yan. Ayan guys. Ayan, dalawang tent na malaki na yan. Diyan po kakain ng amo namin at magtatambay. Ayan. Doon sa banda ron guys, may mga truck pa kaming nilagay dyan, kaya lang di makita kasi dahil sa pag. Ayan, mayat po yung mga truck. Ayan, medyo malabo kasi pag po yung dumada po. Ayan, ayan dyan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Yung mga truck doon sa dulo doon, hindi na makita dahil sa kapal ng pag. Ayan. Nakatayo po ako sa gitna nito. Ayan. Pero hindi na makita yung ayan, pag. Ayan. Malapit lang po ako sa truck pero halos di mo makita sa kapal. Ayan. Disyerto po yan guys ha. Hindi po kabayanan. Ayan, bumababa pala do. Ayan guys, oh. Lumalabo din yung mga tent dito. Ayan. Ayan pa yung truck na iba. Paikot po kasi yan. Ayan. Ayan guys. So, talagang makapal po yung pag. Ganun yung araw. Alas, anong oras na dito? Alas 7. Pero sikat ng araw parang hapon lang. Ayan guys, oh. Hindi nyo makita yung mga puno doon sa kapal ng pag. Ayan. Sa sobrang lamig. Ayan guys, ang mga truck. Paikot po yan, paikot hanggang doon sa pinakadulo doon. Ayan. Ayan. Sa kapal ng pag. Alas hindi makita. Ayan. Nasa disyerto po tayo niyan guys ha. Wala po tayo sa Amerika. Pero nagpapag po ito. Ayan guys, oh. Habang lumalayo ako doon sa kabila, lalo lumalabo. Ayan. Hindi po malabo yung camera. Malabo po kasi yung pag hindi makita. Ayan. Ayan guys. Diba? Doon pa yan, meron pa doon. Paikot po kasi yan. Ayan. Nakalinya yan guys. Ayan. Mga bahay po sa loob yan. Mga truck na yan. Ayan. Paikot yan. Ayan guys. Oh, namalabo. Diba? Pakapal na ng pakapal. Sobrang lamig. Pag umabot po tayo na 0 degrees Celsius dito, yelo na sigurado lalo. Pag umulan pa ng yelo. Tara, tata ka rin! Uy! Uy! Ayan guys. Pupunta po kami doon sa dulo. Ayan. Kini. Ayan. Sobrang lamig po dito guys. Parang ano ka dito pati ilong mo ay umuusok na sa sobrang lamig. Ayan. Diba? Ayan po yung mga truck nakapaikot. Yung hindi makita kanina, ayan. Habang lumalapit tayo, nakikita na. Ayan. Ayan guys.
Paikot po yan, paikot. Gandun. Paikot yan guys. O yung tower namin, nakikita nyo. Hindi makikita ng ayos kasi malabo na sa lamig. Ayan. Balot na balot yung kasama ko, diba? Ayan. Sobrang lamig. Halos pag natulog ka dito, yung higaan mo para rin na makaiga sa buhangin. Sobrang lamig guys. Ayan yung mga dinala namin dito. Ayan, paikot po yan hanggang doon. Ayan. Guys, maraming sobra. Kamay mo dito na naninigas sa lamig. Ayan guys. Ayan, maraming salamat po sa mga kasamaan ko sa SM YouTuber family, and good luck and God bless you all. Ayan guys. Sige po, maraming salamat. God bless you all.